Ito ang pangarap kong matirhan. Hey guys, mag-check out na kami. Bye! Doon sa baba. Saan ba kayo pupunta? Saan tayo pupunta? Going? You're so cute. Look like a teddy bear. Ay, yung mukha. Yung mukha niya, ano? Crossbreed. Where's your master? Oh, masungad siya ngayon. Guys. Hey guys. So, we just checked out. And we're now going to see the mansion in Camp John Hay. This is how my face is looking, and changed my lip tint. Now I'm using ColourPop Echo Park. We're going to go to the mansion. Guys, ang galing niya! Kahit anong design pwede. He's doing it manually. Kuya, baka matakman pa. Baka malaipal. Kaya nga ate, huwag mo ipapakalat yan ha. Kuya, baka kala nila kung anong tinuturok mo sa sarili mo. Ang galing mo, kuya. Tignan mo, si SpongeBob. Salamat po. You're the best. Kuya, ilang taon mo nang ginagawa yan? Simula bata po kasi may na ako mag-painting. Kaya, pero itong mga shoes, may nagpa-painting na ba ng ngipin sa'yo? Wala pa. Si kuya, ikaw pa lang, kuya. Opo, kayo pa lang yung first. Guys, ito yung iba pa niya mga likha. Galing. Baka sa mga recycled material. Kaya unique siya, wala kayo makikita sa'yo. Wala siyang lugid yun, no? Guys, ginagawa niya na ako yung Pink Floyd na design. Ay, Pink Floyd na logo. Ay, shit, ang ganda. Ang ganda, kuya. Nakikita ko na yung ano mo, potential mo. Hindi, ang galing mo talaga, kuya. You're the best. Salamat po. May baka iningit mo sa katawan mo yan. Nakapili na po kayo, ate. Nagtatattoo ka rin? Nasubukan ko din nung high school ako, pero hindi ko masyadong pinurso eh. Galing. Perfect, ganyan. right? Tapos white light yung sa kabila. Dito? White lang, yes. Ganyan lang siya, te. Hindi nagpo-focus yan. Ganyan lang, te. Yun. Amazeballs. Okay na siya. Okay. Lalagyan ng okay na to? Ganito lang? Okay na po yan. Ate, saglit ha. Gusto may ibabalag. Ilan po ate yung bibili nyo? Ayun pa po yung isa. Anong logo mo, kuya? Ano ba? Ganun. Make up your mind. Kuya, ano yan? Paglalagyan po kasi basa pa siya mga 20 minutes bago siya mag-dry. Para madala nyo na kahit basa pa siya. Huwag nyo lang hawakan yung paint. Okay. Ito muna ate. Okay po. Eto, kuya, halin na lang kuya. Ay, ganyan din. Nalobo. Gusto ko lang ilakpas eh. Yung kay kuya naman, Mary Jane. Ganda ka sana mga panang Baguio. I-time-lapse natin. Sinasara to. Kasi... Okay na. Okay na. Ha? Sunod na. Ganda yung bird ah. Okay lang, kuya. So ngayon, baba ko kayo po yung Jerome po kayo. Hey guys, nandito tayo sa Camp John Hay. Bahay siya ni Kuya, kanino ang bahay mo? Joel Cruz, yung may aficionado owner. Naging na lang din pala siya, tourist attraction.
Ito siya sa harap, guys. Sobrang ganda. It's amazeballs. Rooster tayo. Ang ganda. Ay. Ay, ito siya. Diba? Sobrang yaman niya. Grabe. We just need to try yung mga perfume. Wala pala siya. Amoy. May paborito ko dating aficionado perfume eh. Pero tatlong cup. 6 na po. Name pa? 6 yung kampanya. Ah, 6. Kala ko. 6 na pa bang bibili. Ang cute-cute mo, kuya. Guys, tingnan niyo yung chandelier ni Joel Cruz. Paano lilinisin yan? Ang tanong. At ito nga pala guys, yung living room niya. Amazing! Guys, nakita niyo ba yan? Automatic yung door. Pinindot niya yun, oh. Charot. Wow! Meron pa pala silang sala dito. At may drums sila. Kuya, ang ganda ng bahay mo, ha? Napakasimple mo. Kuya, ang ganda. Guys, ang ganda. Yung guys, 11 rooms. No? Sorry. 9 rooms. 6, 9. Ang isa, 6, 7. Grabe lang. Grabe! Anong pakiramdam na mga gantong kayayaman, shit? Guys, pwede umupo. Sobrang ganda. Sobrang grand na to. Pwedeng magbasag. Charot. Kuya, pwede niyo po ba kaming picturean? Ang ganda. Ang ganda ng bahay niya. Ay, gagano. Kasama kami. Kung hindi ka... Naka-record na siya? Apo. Kung hindi ka siguro... Mga guys, nandito po tayo sa... Nag-vlog si Kuya. Sabi ko, video ako. Nag-vlog si Kuya. Ayan na, ayan na. Oh guys, kitang-kita na kayo. The best si Kuya. Kunin niyo si Kuya. Opo, si Marlon Barcel Pimentel. Akala... Ayan si Kuya. Para makita niyo si Kuya. Ang Ay, galing ni Kuya. Kuya. May humor na. May ano pa eh.